The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 naman sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko, partner. Isang ginang mula sa Kamaligalbayang dumulog sa ating tanggapan upang idulog ang kanyang hinaing. 8 taon na raw siyang nagtatrabaho bilang isang sales lady sa isang beauty shop, ngunit nang magsara ito nitong ikadalawa ng Mayo ay tuluyan na siyang nawalan ng trabaho. Ang kanyang nais ay mabigyan man lamang daw siya ng separation pay upang hindi huminto ang kanyang gamutan sa iniindang sakit na cyst sa kanyang pisngi. Kasama natin ngayon si Jolie Maceda. Julie, magandang hapon sa iyo. Uy, yung mikropono po. Good afternoon po. Yan. Biglaan ba ang pagsasara ng pinagtatrabahuhan mo? Ano po, yung dati po, may ano po kami sa main na second floor. Tapos, medyo tumaas yung renta. Tapos, nagkuha kami ng pwesto sa second floor din sa papuntang groceryan. Tapos nun, Saan pong lugar yan? Yasiano po. Ah, okay. Tapos yun po, marami na rin pong bumibenta sa labas na pag-isip pinaganuhan po nila na isahin na lang, sa main na lang kasi marami na rin gumagaya. Yung May 2 po, nag-pull out na. Yun po, ito pong sis na to, pangalawa na po tong opera. Sige po, doon lang muna po tayo. Ano? So, nagsara po yung pinagtatrabahuhan mo nung Mayo. Opo. Sa madaling sabi, nung magsara, nawalan ka na ng... Trabaho. Opo. Ilang taon ka na po doon nagtatrabaho? 8 years. Okay. So, ang rason po ng pagsasara dahil imbis na may pwesto pa sa iba, pinag-isa na lang. Pinag-isa. Pero may bukas pang pwesto ngayon. Meron. Yung main. Main tapos Pulangi, Iriga. Okay. So, maliban dito sa pinagtatrabahuhan mo sa Legazpi na nagsara, may branch pa sa Alternate Road. Alternate Road, Pulangi, Iriga. Iriga, ayun. Itong beauty shop na pinagtatrabahuhan mo, sa Yasiano. Opo. Okay. Na nagsara na. Nagsara na po. Okay. Nung magdesisyon silang magsara, anong sabi sa'yo? Basta lang sabing, wala ka ng trabaho. Kasi dati po, yung amo ko nagsabi na kausapin ko yung sa leasing office na dapat pababaan daw kasi 23,000 ang renta per month. Teka. Yung amo mo, ikaw na ngayon ang inuutusan bilang empleyada na makiusap para babaan yung renta. Tapos yun, pumunta po ako sa leasing office. Sabi ko kay Sir J, baka pwedeng pababaan ng renta kasi mawawalan po ako ng trabaho. Sabi naman ni Sir J, hindi siya makapag-decision kasi yung pinaka-may-ari po ng hong ang makakapag- yun na, may kwan kasi yun, may computation yun yun. nga, Okay. sabi ko. So, sa madaling sabi, nagsara, anong sabi sa'yo ng amo mo nung magsara? Wala ka na? Sabi niya, pag hindi mo napapaano nito, napababaan ng renta, mawawalan ka ng trabaho. Matinding pangyayari, Yung empleyada na ngayon ang makikiusap. Transaction partner sa may-ari ng building Okay. at establishment. Okay. So, ngayon po, di saraw, wala ka ng trabaho. Wala na po kasi wala na pong trabaho. Yun na nga. Pero may kontrata po kayo? Wala naman inano pong kontrata sa amin. Wala kang kontrata? Simula Wala na magtrabaho ka? Wala po. So, verbal lang yung usapan nyo? Bakit wala kong kayong kontrata? Wala po kasi hindi naman yung sa loob talaga ng lang po, nagre-renta lang po sa loob ng Yasiano. Okay. Kakilala mo po ba personal itong employer mo, itong amo mo, yung pinagtrabahuan mo? Ano lang po, yung katiwala kasi po, yung niya, pinsan, asawa ng kapatid niya, rin-recommenda rin ako. Nagpasa rin po ako ng resume doon. Tapos yun po, natanggap ako. Yung una po kasi, ang lang, pasahod niyan, 250 lang taon. Ngayon,
taon lang kami ng inanuan 310. Eh syempre ako naman, and 4 piece lang ma'am, solo parents. Syempre susunggaban ko para sa mga anak ko. Yun na nga, yung ano ko. Ngayon, napag-anuan ko lang sir na Pero nung mga nakalipas, maganda naman ba yung relasyon mo sa pinagtatrabawan mo? Okay naman yung pamamalakad niya? hindi po kasi nagtsatsaga po kasi ako kasi medyo matagal na rin po ako doon. Tapos yung talagang ugali ng amo ko, yung laging nagmumura. Pag hindi kami nakukota, babawasan. Halimbawa, 310. Hindi ako nakakota, nasa ligaw ako. Ang ano nun, magkano lang pamasahe? 50 pesos ay 100. Pero tumagal ka doon ng Tumagal, anong taon, sir, kasi para sa mga anak ko. may mga anak ko kayo. 3 po ang anak ko, 3 high school. Magandang hapon sa iyo, Julie. Matanong ko lang, ilang taon ka na nga dyan na nagtatrabaho? 8 taon na po. 8 taon. 2026 ako Sa na. 8 taon na yan, kailan nagkaroon ng problema? Nagkaroon ba ng problema sa pasahod sa iyo? Ang ano ko kasi dyan, ma'am, nakipag-usap ako sa amo ko na lingguhan kasi sa 3 kong estudyante, sa pamasahe kung ang tirahan po namin, malapit doon sa International Airport sa Alubo. Yung pamasahe ko sa araw-araw, pangbaon ko, yun na lang So, inaano ibig ko. sabihin, madali naman kausap sana itong amo mo. Dahil yung kinsenas or buwanan, napag-usapan nyo or nahihingan mo naman ng favor na kung pwede, lingguhan. Oo, lingguhan, ma'am, ang inaano. Pero napakamura lang yun, ma'am, kasi 250 lang. O, mas marami yung utang ko sa labas kasi magkano lang. Kaya tinagtsatsagaan ko na lang yun. Pero wala naman silang kulang sa pasahod sa inyo. Wala naman. Wala Sa kang akin, reklamo pagdating sa sahod. wala naman sa sahod. Pero napakamura lang naman, ma'am. Okay. So, in terms of benefits, nahuhulugan naman ba ang mga Sa 8 benefits taon mo? ko niyan, ma'am, wala man lang akong benefits niyan. Walang benefits, Wala. walang SSS, Wala walang lahat, PhilHealth, wala. Pag-ibig, wala. Wala lahat. Okay. So, ano yung sinabi nila sa'yo? Kasi, syempre, pag pumasok ka ng trabaho, nag-apply ka, Ang sabi nun, ma'am, pinaano man ako na number sa SSS, kaso lang, pinaasa lang. Yung ibang kasama kong medyo kasi ako laging inaano dun kasi ako lang yung may anak doon na ang mga kasama ko may pinagtapusan. Eh syempre hindi naman ako kukontra kasi kailangan ko ng trabaho. Tango lang ako sa amo ko kasi kailangan ko nga. Yun lang, inaano ko. kailan nagkaroon na talaga ng problema na nalaman mo na wala ka na palang trabaho? Yung kasi ng May 2, nag-pull out na. Tapos ng ilang days kasi naghihintayan ako ng schedule lang sa BRT, mag-4 ng buwan ako kahihintay, wala akong sa pang-araw-araw. Inaano ko na, nag-chat ako kay ma'am na sabi ko, baka mabigyan lang sa separation pay. Tapos nag-chat man siya na makaluwag-luwag. Wait lang. Nung nalaman mo na wala ka ng trabaho, anong araw yon? Pumasok ka pa ba? O pagpunta mo doon Hindi sa na, stall nyo, wala pag na yung pull out, items? ma'am, kinabukasan din ako nung pumasok. Wala nang sabi na, kasi hindi ko nga napapaano yung sa leasing na pababan. Hindi na ako na pumunta doon at makipag-usap na Pero aware ka, natatanggalin yung stall nyo doon dahil hindi na pababaan yung renta. wala naman ako magagawa kung ng amo ko kasi yun. Pero aware ka. na So, ibig magsasa- sabihin, alam mo na ipo-pull out yung items nyo Oo, doon. ipo-pull out kasi wala nakipag-usap nga ako sa leasing na baka pwedeng babaan kasi mawawalan nga akong So, sa trabaho. madaling sabi, tinanggal yung items nyo doon sa lugar na yon dahil hindi na pababaan yung renta. Oh, yun kasi yun talagang bawat renta doon, 23,000. Eh, dapat yung sila makikipag-usap niyan kasi silang may-ari. Ano man ang ko? Tama. Sila dapat yung makikipag-usap. Ngayon, naandito ka dahil ang reklamo mo, yung separation pay. Oh, sa ilang taon kasi ma'am, ganitong solo parents, sa 4-piece lang ako naghihintay. Inaano ko lang yung ilang taon kong serbisyo na mabigyan man kahit kapakaunti. Yun So, lang naman ang may iniiyak ng sakit ngayon. Ito po, sis po. Kailan pa yan nagsimulang bumuko? Pang-dalawang opera na po to. Tapos nagpatulong rin ako sa CT scan kay Congressman
Joyce Salceda. Aha. Okay. Okay. May iba ka bang kasamahan sa katrabaho nung magsara na parehas kayo nawalan ng trabaho? Ako lang po sa isang pwesto, ako lang po doon. Kaya ako lang yung nawalan ng trabaho. Doon po sa main, may 4 na empleyado doon. So, nung magsara, ikaw lang talaga nawalan Oo, ng trabaho? isa lang bantay doon. Sino subukan ng ating team partner na makapanayam sana ang dating employer ni Julie para makuha ang kanyang panig, ngunit hindi siya sumasagot sa ating tawag? Ayan. Eto, makakausap din natin sa kabilang linya si Ma'am Belen Nicasio, ang head ng Single Entry Approach Unit o SENA, unit ng National Labor Relations Commission. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Belen. Yes, magandang hapon po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay. Opo. Sa sitwasyon po ni Julie, subject for separation, may subject for separation pay po pa siya matapos magsara ang kanyang pinagtatrabawang beauty shop na pinagtrabahuhan niya ng 8 taon, ngunit wala po silang kontrata. Opo, sir, ganito po yan depende po kasi dun sa paraan ng pagkakatanggal sa kanya. At ano po yung dahilan kung bakit siya tinanggal. Kung nagsara lang po, maaari po siyang mag-abot. Tama po kayo doon sa separation day, pero yan po ay ginagawad. Depende po sa mga Ganito ma'am. consequences. Ganito ma'am. Nagsara po yung kanyang pinagtatrabahuhan dahil nagmahal daw po yung renta doon sa mall kung saan yung pwesto. Ang kondisyon pa ng employer, kung gusto mo niya na huwag tayong magsara, sabi dito sa nawalan ng trabaho, makiusap ka sa management na babaan ng renta. Siyempre, medyo putil-putil po kayo. Anyway, kung meron po siyang ganung mga hinaing, pwede naman po siyang magpunta ng direkta sa aming Regional Arbitration Branch 5, dyan po sa may Legazpi. Maaari po siyang mag-file at sa una pong proseso, yun po ay tinatawag na single entry approach. O, ibig sabihin po, magkakaroon muna po ng conciliation mediation. Iimbitahin po yung kabilang panig para makapag-usap po sila doon at makahanap po ng paraan para magkaroon ng kasunduan. Kung wala pong magaganap na kasunduan, maaari po yung magtuloy sa pagiging ganap na kaso. Opo. Ma'am Belen, magandang hapon po, ano? So, eto po pong reklamo ni Julie ay... Okay. Ma'am, maaari po ba na idulog ito ni Julie dyan po sa inyong tanggapan para po ay once and for all, ito pong reklamo niya ay makarating po dyan at matulungan po natin siya sa kanya pong kahilingan? Yes, ma'am. Meron pong single entry approach sa aming Regional Arbitration Branch. Nandun po ang aming opisina sa Legazpi rin po, Legazpi City. Kung doon po kasi siya nagtatrabaho, doon po ang place of operation ng kanyang pinapasukan, doon po siya maaaring mag-file. Opo. Gusto lang po maging malinaw po, Ma'am Belen, tulungan po natin si Julie na magkaroon po siya ng pag-asa na ito po ba kahit wala po silang kontrata between employer at ito pong si Julie, meron po ba siya na pwedeng habulin dito po sa kanyang pinagtatrabahuan dahil 8 taon na po siya na nagsilbi po dito po sa kanyang amo? Maaari po natin yan na hanapan ng paraan. Pag-uusapan nga po nila yan. Kaya po kailangan po maimbitahan muna natin yung pong kabilang panig. Okay po. So, ibig sabihin po, hindi po hadlang or problema yung wala pong silang kontrata? Opo, for as long as there is a proof that there is an employee-employer relationship, then that worker can file anytime po sa aming tanggapan. Ayun. Okay. So, Ma'am Belen, para naman po sa kalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig na parehas ang sitwasyon, katulad po kay Julie, ano po ang kanilang karapatan bilang isang empleyado? At kung meron kayong kagaya po ng karanasan ni Ma'am Julie, biglang nagsara yung kumpanya at hindi po siya nabigyan ng kaukulang kabayaran para sa kanyang sa serbisyo, maaari po kayo magtungo sa kahit sa regional office
o Regional Arbitration Branch ng Department of Labor and Employment, ng National Labor Relations Commission, ng National Conciliation Mediation Board. Dahil yan po ay meron pong single entry approach na kung saan ang unang proseso ay yung tinatawag na conciliation mediation. At yan po ay maaari po ipatawag yung kabilang party para po magkaroon ng pag-uusap at sana po ay dumating doon sa pagkakaroon po nila ng pagkakasundo. Opo. So with that po, Ma'am Belen Nicasio, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Wala anuman, mabuhay po ang inyong programa. Ayan. Okay, thank you so much, ma'am. So yan, yun. partner, si Ma'am Belen. Yung narinig mo yung advice, ano? Ikaw ay kailangang magpunta doon sa opisina Yes para po. makapag-file ng reklamo at nang sa ganun ay maipatawag yung dati mong employer. So Para maliwanag magkaroon yung sinabi ni Ma'am Belen na hindi hadlang yung wala kayong kontrata. kayo. As long as na ma-prove na nagkaroon kayo ng employee. Yes, employer-employees relationship. Relationship. Meron ka bang ID sa dyan? Meron po sa Ayun. So yun, May ID. patunay. Oo. At even doon sa ID sa yung Yashano, pasweldo meron ba din. sa'yo may record ka? Tinatago nila Slip ka, sa... wala kang slip. May may copy ako nung iba doon. Kasi Ayun, Okay, yun na yun. yun na yun. Yun na yun. tinatago Hindi nila naman yung... kailangan yung lahat. Basta meron So ka. huwag ka mag-alala, aalalayan at sasamahan ka ng aming team para makapag-file ka ng formal na reklamo. At kung talagang may benepisyo na dapat kang makuha, dapat makuha mo. Yung karampatang pera or income partner na dapat mabigay sa'yo, dapat makuha mo. Okay? Thank you po. Okay, so desidido ka na Desidido po. Okay. So yan partner, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, huwag po kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto na ang partner para sa ating tabang medikal. Makakausap natin sa kabilang linya si Arvin Barha, ang pamangkin ni Jennifer Barha na may kinakaharap ngayon na stage 4 breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Arvin. Ma'am, magandang hapon po. Opo. Arvin, kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong tiyahin na si Jennifer? Balita ngayon po, ma'am, medyo nahihirapan nga po kasi sumasakit lagi yung mga sugat niya. Medyo malaki na po kasi alas kalahati na po ng katawan ng sakit ng mga sugat. Tapos namamaga na po yung kanang kamay niya. Sobrang laki na po. Naawa na rin po kami. Kahit tingnan lang po namin, naawa na po kami. Opo. Matanong ko lang, Arvin, ito bang breast cancer ng iyong tiyahin ay nasa anong stage na ngayon? Stage 4 na po siya, ma'am. Bali, dumaan na po siya sa mga operations tapos chemo. Kaso, nung pag-pandemic, hindi na po natuloy yung niya sa pag-hospital nga, gawa nga po ng COVID noong 2020. Tapos ngayon po, 2023, dito na lang po siya sa bahay. Kaso medyo malala na po yung niya. So, stage 4 cancer na pala. Ilang taon na itong si Nanay Jennifer? May asawa ba siya at anak? Single lang po siya. Okay. Ilang taon ka natin, Jen? 48 na po siya, ma'am. Single po. Wala man po na asawa. Okay. So, sino ngayon yung nag-aalaga sa kanya? Siyempre, single, walang anak. Bali, kami-kami lang po. Yung mga kapatid niya, tapos yung mga pamangkin, bali, nagpapalit-palita na lang po. Minsan po yung mga kabat niya na nagbibisita, mga kaibigan nagbibisita, sila lang po papalit-palita ng bantay. Arvin, matanong ko lang, kumusta naman itong si Jennifer bilang isa mong tiyahin? Bali, mabuting naman po siya kasi lagi malaga sa mga bata. Kaya minsan naawa kami kaya babantay yung mga bata. Lalo nung dati may trabaho pa siya, lagi may pasalubong pag umuwi. Kaso ngayon may sakit na, parang gusto rin namin po siyang bawian tulong. Kaso wala nga po kami. So, ibig sabihin nito, Arvin, si Tia Jennifer ay isang mapagmahal na tiyahin mo? Opo. Ganun nga po. Opo. Wala pa akong masabi. Opo. So, ngayon, may ongoing bang chemo siya? Kumusta yung sitwasyon niya ngayon? Bali, ngayon po is bedridden na rin po siya. Kung tinggalaw po is humihingal na. Kaya nakakaawa na po minsan talaga kahit tingnan lang, kahit pagbabantay lang. Tingnan mo lang yung sitwasyon, minsan naaawa na po kami talaga. Okay. Nagkaroon ba ng problema sa pagpapagamot kay Jennifer or dahil kulang sa financial? Parang ganun nga po, sabay na po yung financial. Tapos yung mga, yung mga oras ng mga kapatid, tapos mga pamilya, mga bantay. Okay. Nakikita namin yung mga pictures nitong tiyahin mo si Jennifer, ano yung dati niyang trabaho bago pa man siya magkaroon ng sakit? Po? Ano yung dati niyang trabaho bago pa man siya magkaroon ng breast cancer? Bali sa hotel po siya nagtatrabaho, kaso nga po 2019, yung nagkasakit po siya, nagsara po yung hotel po nila. Dahil sa panahon ng COVID. Yun din po yung start ng nararamdaman niya din po. Okay. Matanong ko lang, totoo bang si Tita mo Jennifer na mismo ang umayaw na magpakemo or huminto na siya sa pagpapakemo? Huminto na po sa pagpapakemo noong 2020, gawa nga po ng pandemic. Ayun, okay. Paano na ngayon ang sitwasyon? Kasi hindi na pala siya sumasailalim sa
procedure ng gamutan, paano na lang? Umiinom pa ba siya ng gamot na iba? Yung maintenance na lang po, yung vitamins na vitamins sa dugo. Sa madaling sabi, mga pain reliever. Sa madaling sabi, siya na po ang nagdedesisyon kung ano na lang ang pwedeng gawin niya sa paggamot sa sarili niya. Ay, yung reseta naman po, sir, ng doktor, yung po ang binibili po namin ng mga gamot para sa medication niya po, yung oral medication. Okay. So kayo naman po, ano yung mga trabaho nyo? Kasi siyempre, may mga pamilya din kayo, tapos may inaasikaso kayo na tiyahin na ganito may sakit. Paano yung paano yung pang-araw-araw? Paano nyo na iraraos yung mga pangangailangan? Ay, ako po, sir, nagko-construction naman po ako. Tapos, job order din po ako sa munisipyo ng Malidipot. Tapos, yung pagbabantay po sa kanya is palit-palitan naman po kung sino may bakante sa mga kapamilya. Okay. So sa ngayon, ano ang pinakapangunahing pangangailangan ng tiyahin mo? Palito nga po, sir, yung mga pain reliever, yung paracetamol, tramadol, calcium caltrate po with vitamin D3, yung vitamins po sa dugo, Fortifier FA, yung vitamin D complex, saka yung mga one spray po, saka yung mga gasa po, kailangan po yung mga gasa. Kasi lagi po pinapalitan, alos 3 times a day po pinapalitan kasi medyo yung amoy po is iba na tapos. Opo. Okay, makinig ka Arvin, dahil dyan, aasikasuhin ng aming team ang mga kailangan ni Nanay tulad ng inyong mga nabanggit, personal na dadalhin sa inyo ng team Tabang Ora mismo ang mga pangunahing pangangailangan ng iyong tiyahin na si Jennifer. Maraming salamat po, Master. At may iaabot ding grocery pack para sa inyong pamilya o food packs para sa inyong pamilya para may kahit papano ay may magamit kayo. Ano po? Salamat po, sir. Thank you very much po. So, anong masasabi mo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List po sa tulong po na may bibigyan niyo po sa tiyahin po. Okay. Salamat. Maraming salamat, Arvin. Kasi partner, eto, ibang klase. Kasi tiyahin, dalaga, walang anak. So, ganyan partner yung parang payback time. Mabuti na lamang at merong mga pamangkin at kapatid na nag-aasikaso. Payback time yan partner na ikaw ay naging mabuting kapamilya, mabuting tiyahin. Kaya ito partner ng mga pamangkin at mga kapatid partner ay aasikasuhin ka partner. For better or for worse, for sickness and in health. Yan ang tinatawag partner na pagmamahal sa isang kapamilya. Totoo yan partner. Diyan mo makikita partner na mahalaga yung merong kang kapamilya. Yes partner. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang ala-1 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube account, meron po kaming Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.